guys! Magandang araw sa inyo. Ayan, today magluluto ako ng Royal Bibingka. So, i-share ko sa inyo kung paano ako magluluto. Hindi ako expert, gusto ko lang i-share. Ganun. So, ayan, katatapos lang natin maligo. So, kapag galing ako sa labas, galing ako sa work, ganyan, or sa labas, mag-grocery, ganyan, naliligo talaga ako para, alam nyo na, sa panahon ngayon, hindi natin alam kung ano yung mga kumapit sa ating mga mikrobyo o virus dyan. So, kailangan talaga natin maligo after pag kagaling sa labas. Ganyan. Tapos, ayan, wala din akong kilay. So, guys, i-share ko sa inyo kung paano magluto ng Royal Bibingka. Tara! Ayan guys, glutinous flour, 2 cups. Kailangan din natin ng 1 cup na white sugar. Tapos, kailangan din natin ng butter. Coconut milk. Dapat yung, mas maganda pa rin guys kung ang gamitin nyo dito is yung fresh na coconut milk. Kaso wala akong fresh. Itong nakalagay lang sa lata. So, ito gagamitin natin. And, we also need evaporated milk. Dapat. Kaso, I don't have also. So, yung fresh milk na lang. Tapos, 3 eggs. 3 eggs yan, guys. Naging, naghalo-halo na yung yellow niya. Tapos, ito, 1 teaspoon ng vanilla. Tapos, 1 teaspoon ng salt. And, kailangan din natin ng cheese. Wala na kaming cheese na natira. Ito na. Cheddar cheese. Hindi ko na napansin, guys. Hindi ko na check. So, yan. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I sensed something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong. Guys, ito yung ating baking dish. Lalagyan natin siya ng butter. Ayan. Para hindi dumikit. Then, after nyan, lagyan na natin yung ating mixture. It doesn't go on pizza. They just don't belong.
guys, after ma-oven, yan, nilagyan ko siya ng sugar, tsaka pinahiran ko din yan ng butter sa ibabaw, guys. Ayan na siya, guys. Nilagyan ko na rin siya ng cheddar cheese and ready na natin siyang i-bake. Guys, eto na yung ating Royal Bibingka. Antong ito? I-cool down lang natin siya, then tikman natin kung masarap, guys. Yan. Eto na yung bibingka natin, guys. So, try natin. Parang medyo ano pa siya. Yan. Masarap, guys. Thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe and also don't forget to click the notification bell. Thank you. See you on my next video.